Welcome back ulit sa ating YouTube channel, and for today's video, mag-unbox tayo ng panibagong budget phone from Infinix, ang kanilang Infinix Hot and Play. So tara mga Marcy, let's go! Hey mga Mars, welcome back ulit sa ating YouTube channel, and for today's video, mag-unbox tayo ng panibagong budget phone from Infinix, ang kanilang Infinix Hot and Play. So tara mga Marcy, let's go!